Hi guys! Welcome sa Teacher Investor Channel. So sa previous video ay in-introduce ko sa inyo yung eToro. No? And in this video, we'll have a short post about it, about our portfolio. Now, don't worry, may separate post ako dito no, kung saan ituturo ko step by step kung paano gamitin yung eToro platform. So this post is about closing a copy and buying new stocks. Ang isa sa mga unique features ng eToro ay yung copy trading, no? Kung saan pwede kang pumopya dun sa mga magaling na traders. No? So for example, si CPH Equities, kinopya ko siya and sa ngayon ay kumikita na yung copy ko ng $17 and 28 cents. No? So the idea is that pag nag-trade si CPH Equities, kung ano yung trade niya, proportion nun ay iti-trade niya rin doon sa pera ko. Ang copy ko sa kanya ay $500. So, I have other copies no? Sa baba. Ang problema nito ay puro sila red. No? Now, magagaling na traders to. No? Talagang siguro mali lang yung pasok ko. Nasa mataas na yung stocks ng pasok ko. So ngayon, ay pababa na yung stocks dahil nagbenta na yung mga nag-i-invest. No? And I think one of the problem also is the regulation in China. No? Hindi ko yung i-detalye. Many of the investments of some of the copies are in China. Particularly, ito is about trading. No? Malaki yung investment siya sa China kaya medyo lugi. Now, bakit ito si EMGE 2116 yung kinlose ko? Kung makikita nyo naka-pending close siya. And the reason kung bakit hindi siya maklose kaagad ay hinihintay pa mag-open yung market sa China. Sa ngayon ay na-close na yung mga US stocks. No? And since hindi pa bukas yung mga stock exchanges sa China at saka sa Hong Kong, hindi pa ito naka-close. So pag nabukas na yan, maka-close na ito. Ibig sabihin, yung pera ko sa kanya na natira na $484.44 mapupunta na siya dito sa aking available balance. Okay, so bakit ko siya kinlose ng lugi? Well, minsan ginagawa natin yan no, para makapag-invest dun sa mabilis na tumataas. For example, $15 siya. Pero kung makikita nyo yung mga cryptocurrencies dito, bullish siya. Ibig sabihin, pataas yung stocks. Kaysa intayin gusto ng matagal na tumaas mo. Kung matagal pa kasi ito tataas benta ko na lang siya. Pagkapalugi na lang ako ng $15, tapos ibibili ko siya ng mga other stocks na pataas. No? So, minsan ginagawa yan ng mga investors. No? Kasi kung mag-aantay ka ng 2 buwan, 3 buwan bago tumaas ito, matatagalan. No? Sayang yung kikitain natin. Na bakit hindi si Robert Merck yung aking kinlose? Kilala ko kasi ito. Mas marami ako napanood na video niya and I think magaling siya na trader. Ito si MG2116, hindi ko siya masyadong nababasa. No? And si About Trading naman, hindi ko siya maklose kasi sobrang laki na yung lugi ko. So, antayin ko muna siya na tumaas bago ko i-close. Mukhang magaling na trader. So, talagang marami lang siyang investment sa China. I-close ko ito at pag na-close ko yan, gusto kong dagdagan yung mga positions ko sa Matic, no? Sa cryptocurrency, sa Uniswap, no? Siguro dagdag na $50. Bibili rin ako ng $50 more or maybe $100 more na Apple. And then I'll try to buy stocks from Tesla also, if you're familiar. Siguro bukas, no? Pero idudugtong ko na lang siguro dito sa video na to. And pwede nyo panoorin sa susunod na section ng video. So yung previous section na kinuwento ko sa inyo na nag-close ako ng copy ay nirecord siya noong August 16. Samantalang itong video naman ito ay nirecord siya ng August 20. So this is 4 days after. And kung mapapansin nyo ay ginawa ko na nga. No? So nawala na si MG2116. No? Wala na siya dito. Kung babalikan nyo sa previous video, nandun pa siya. So na-close na siya. And nakabili na rin ako ng mga bagong stocks and cryptocurrencies. So kung mapapansin nyo, nadagdagan na ng $100 itong Apple. No? Nadagdagan na rin ng $50 yung Uniswap. Nadagdagan na rin ng $50 yung Matic. At ang pinakamalaki ko na binili ay yung ADA. No? So, 220 siya before, tapos ngayon, 500 na siya. So, nagdagdag ako ng $280. So, ito lahat yung pinuntahan nung kinlose natin na si MG2116 na $484. At hindi naman tayo magsisisi, no? Kasi kung binalikan niyo yung video, yung ADA, ang kita ko pa lang doon ay nasa $18. Pero ngayon, nasa $91 na siya. $90 na after 4 days. No? So, ini-expect ko pa ito na umakyat, no? yung ADA, and I think I'll be holding it until September 12 or 13.
dahil dun sa Alonzo rollout. No? So, now if you want to know about it, siguro ilalagay ko na lang yung link sa description. The plan for this portfolio is to close the 2 copies, no? And siguro invest sa stocks, no? And siguro i-reduce yung ating exposure sa cryptocurrency. Kasi medyo volatile yung cryptocurrency and medyo delikado na sobrang laki yung ating investment. No? So, siguro I have 25% of my portfolio sa cryptocurrency, 50% sa stocks, and another 50% sa copies. Okay, so that's it. By the way, don't worry kasi magkakaroon tayo ng tutorial series dito katulad ng tutorial series natin on Call Financial. No? So, tuturuan ko kayo gumamit nitong eToro. Now, kung gusto niyo mag-register sa eToro, no, hindi naman kailangan magpasok agad kayo ng pera. You can use the virtual portfolio. No? Ito yung pinaka-play money nila. So, pwede kayong mag-invest using this. No? You don't have to shell out money. No? Now, by the way, play money ito. No? Hindi ito tunay na pera. Makakalain yung sobrang dami ko ng pera. So, again, pwede kayong mag-register. Pwede nyo i-click yung link sa ibaba. And then, try to experiment no, using the virtual portfolio bago kayo magpasok ng pera later kung gusto nyo. Alright, that's it. Maraming salamat. I'll see you in the next video.